Nandito tayo ngayon lahat upang makiramay sa yumaong YouTube channel ng Jamil. Sa mga kadahilanan na gusto nilang Aling Resi, as anak mong ingay, sasabay ko yan dito. Wala pang kribil at magkakaroon ng kabaong yan. Asan ba? Sa mga kadahilanang gusto nila paigtingin ang kanilang pagsasama. Wala naman ako masasabi doon. Tama ka. May mga nakita lang ako kakaiba sa kanilang YouTube statistics. Pero mamaya natin pag-uusapan yan. Alam ko tinatanong yung lahat. Bakit ginagatas mo pa yan? Patay na nga eh. Tama ka doon. Pero inaawat nyo ba yung mga nagsusugal sa patay? Di naman, di ba? Ito ba totoo ba tong patay? Tanga. Ang tanga mo. Pero okay lang. Kapag kumbaba ako eh. So ngayon, isa pa sa mga tinatanong sigurado, bakit ikaw ang napili magsalita sa euluhiya ng Jamil? Ay, napakagandang tanong. Meron ka rin magandang nasabi sa bibig mo? Dahil isa ang Jamil sa mga bumuhay ng channel ko. Isa sila sa mga unang-una nagpa-viral sa akin. Kung naalala nyo, doon ako unang nakatikim ng basher. Una ko umabot ng 100,000 views, 200,000 views. Nung ginawa ko sila ng reaction video sa kanilang mga ginawa. Hindi naman ako galit sa kanila. Mas gusto ko pa nga matuto sila at maging mas responsable sa kanilang mga ginagawang content. Wala akong galit sa kanila. Isa pa sa mga sinasabi nyo, ay baka umiiwas sila sa bagong taxation ng BIR. At marami pang paraan para mahabol yun kung gugustuhin. Ito ang mga sinasabi ng mga taong hindi naiintindihan ng batas. Walang nakakaalam sa totoo lang. Pero ang alam ko, wala na sila sa YouTube. Mahirap i-open, tinignan ko na, mahirap i-open muli ang isang closed account at isang open. Hindi sila nagkaroon ng strike. Alam ko yun. Kasi alam ko paano magkaroon ng strike. Alam ko paano mawala ng channel. Naiintindihan ko yun. Kaya ibang-iba ang sinasabi ng YouTube pag isang channel ay na-delete. Ibig sabihin ay mayroong copyright strike o mayroong community guideline strike. Pero pag ito ay kinlose lamang ng isang YouTuber, ibig sabihin yun sila ay responsable sa kanyang pagsara ng kanila account. Wala silang ginawang mali, pero tinatago at tinatanggal nila lahat ng content na mayroon sila sa YouTube. At kung meron man nagatas dito, kayo yun, ang mga kanilang mga subscriber. Ako ang pinakaunang meme dirigma. Can I get an ahu? Ayaw ng uhu eh. Hindi siya kasing sukot nung ahu. Kaya nagpapasalamat ako sa Jamil. Kasi kung hindi dahil sa kanila, marami sa inyo hindi sana alam ang channel na to. Diba? Hindi nyo sana ako narinig nyo sana nakita ang pagmumukhang to. Alam ko na kung hindi dahil sa kanila, isa sila sa mga mapapasalamatan ko at di ko sila malilimutan kahit wala na sila sa YouTube. Pero di ko rin naman sila maaalala. Kaya gusto ko lang basahin to bago magtapos ang nagluluhiya ko. Maraming salamat, Jamil. Kung naalala nyo pa, may mga merong unang-unang meme dirigma na nag-upload na aking YouTube video tungkol sa Jamil. Nag-viral ako nun. Unang-una ko makatikim ng mga basher at doon ko nalaman na ang saya pala nito. Ang saya pala mag-YouTube. Hindi dahil gusto ko man-trip ng tao, pero kung hindi marinig ang opinion ng iba at hindi ito damdamin, kung hindi lasapin ang kanilang mga opinion. Wala akong binabasa talaga. Wala lang. Gusto ko lang may prop. So ngayon dadaanan natin mga video. Sabi nyo kasi wala akong reaction sa mga luma akong video. So sino natin kung magugustuhan nyo to, kung maraming likes to at comments, dadamihan pa natin na babalikan ko yung mga ginawa akong video noon. So rin makita kung ano naman ang nagbago dito. At nasimulan. Parang isipin nyo, closure na lang to. Closure sa magkarelasyon. Diba ito nakita ko ha? Diba channel ng Jamil? Grade niya ay D. Well, hindi na gano'n ka big deal ang social blade. Hindi na siya gano'n ka-accurate pagdating sa mga earnings. Pero kung titignan nyo dito, nung month ng May at June, meron silang mga tinanggal na halos 200 million worth of video views. So, sabihin na natin ako kasi na 1 million views each. Tinanggal nila siguro mga 10 o higit pa. O yung pinaka-viral nila. Di ko alam ano to, ano ibig sabihin, nagkaroon ba ng issue? Nagkaroon ba ng something na kailangan nito tanggalin? Tapos noong July, nagbalik sila, so may tinanggal sila. Pero hindi yun eh. So, ewan ko, napansin ko lang nung tinitignan ko, D, ano ba ano nila kung B+. Okay.
Yes, B+, di po siya. Nung nalaman mo magkasing grade kayo nung matalino sa klase. So, ayun. Tingnan natin. May mga memes ba? Ano, galing kay Chael. Signing off vlogger couple na Jamil inalis ng... Hindi nga inalis. Sila ang nag-alis. Ang sama yun talaga. The toxic nyo. Ano ba? Di pa bakit? 2 years ago pa yun. 2 years. Ganito ang langit, nilayo ako sa'yo. Au. Di ko matanggap. Pero ayun nga di ba? Di ba may mga iba pa silang YouTube channel? Bakit ang big deal? Ito, di ba kapatid niya to? Kasama pa rin Hi naman guys, siya eh. welcome back sa aking YouTube channel. So lumalabas-labas na lang. So wala na silang completely. Pati yung kanilang ibang channel. Okay, yun yung una ko agad iniisip eh. May mga channel sila. Feeling ko, hula ko, kung fake lang to pag alis sila ng YouTube, ipapa-funnel nila to sa kanyang kapatid. Di ba? Kasi yung pangalan nila ay Meta Keys na sa paghanap. Pero kung talagang alis na sila, hindi nag-iimbento na lang ako. Choice nyo. Balikan nga natin yung mga dati kong videos. Nakakabisa. Type nga natin, Paolo Jam. Natin unang like, comments. Siyempre ito. Tapos sinasabi nyo, pinagkakitaan ko sila dito. Tignan nyo yung kinita. Papakita ng kinita ko. Ayan, monetization unavailable. Kasi may copyright claim to. Itong lecheng. Yung sa X-Files. Yung ginamit kong music. Yung ginagawa ko to. Ito kasi yung kapanahunan ni Shane Dawson. Yung gumagawa sila ng yung mga conspiracy, mga creepy. Tingnan mo naman yung pixel na yan, po. Kita mo yan, quality na yan, po. 1080 na yan. Ito naman yung diferensya ngayon, di ba? Basura pa rin, pero at least high-res na basura, di ba? Challenge. Ito na naman, sabi, ba't ka naka-lipstick, pao? Laugh trip. Kasi yung camera ko basura. Hindi natural yung pagkakuha niya ng kulay. Or so they say. Kung meron man kayong Ayun! Baka may matutunan Basta. Ano naman yung green screen na yan, po. Tiyan nakikita. Sinabi sa akin. Mahirap tanggalin yung green screen kasi hindi siya high-res. So, nagmi-mix yung... Ayaw ko na-explain. Hindi nyo kasi... Dito. At least nakita natin yung difference sa akin. Bigyan ko sila. Parang ito yung pang nakipaghiwalay ka na sa ex mo. Tapos, pinili na may mga pictures. I-stock mo na konti sa Instagram. New York. At, ang galing ko talaga mag-bullshit. Dito tayo. Dito talaga ang Jamil, okay? Hindi nyo kasi alam, hindi nyo naiintindihan, mga tanga kayo. Yan, dito naman sa Nueva York. 2018 to, 3 years ago. 3 years older na yung mga na-trigger na halos 4.2k ng mga bata o mga tao na dahil dito. Kahit sarcastic lang at pinagtitipan ko lang. York, yan ay 5 hours behind na. Taga ako. So dito na sumasakto na mga bagay-bagay. Ito panoorin ng as-is. Pero kasi ngayon ko lang ulit ito pinanood eh. Kaya literal na parang nanonood lang ako eh. Ayoko nga mag-commentate eh. Tapos, napag-isip-isip. Nakaka-touch eh. Parang bakit parang ang init ng pakiramdam. Parang ang sarap. Parang wow, ang layo na narating natin. Automatic siya. Ano ko ito natanggal yung green screen? Anong ginawa ko? Siguro Bluetooth. Hindi nyo kasi naiintindi. Umaalog ako, hindi mo makita eh. Ito pag gumalaw, kita mo yung action ko eh. Sabihin nyo naman, basha. Tangina, tinapa naman bento. Tagos na ako. Isa akong conspiracy theory, diba? Pinit per kamot ulo. It differentiates per the molecule in the dilating of the eyes and the extra prank. It's prank per second, okay? Pag meron kang PPS. prank per second papunta sa New Spanish Nueva Ecija na may 400 years of conquering the Philippines. Pinilit. Hindi nga alam ko kaya ito di nag 10 minutes kasi tinanggal ko rin yung copyright. Okay, tinanggal ko din yun pero dahil nga old school na YouTube, hindi nila kaya tanggalin specifically hinahanap nila. Ngayon pwede na eh. Pero nung panahon ng 2018, wala pang ganun eh. Pag kinlaim ng isang copyright na music, yung buong video mo yun, hindi mo siya pwedeng tanggalin. Alam niyo mga bago YouTuber dyan, ay mga gumagamit ngayon, pwede mo na silang tanggalin specifically kung anong second mo kailangan. At syempre, hindi natin pwede edhin. Ito yung ito talaga malala. Ito yung pinakamarami talaga. Ito mo 5.8 yung most dislike kong video ata ito. ang Jamil Review. Dami umiyak dito sa video na to po. Alam mo na fake to eh. Alam mo na fake yung gagawin ng jowa mo. Nagets ko siya pag tagal-tagal na ang gusto lang nila ay yung acting involved.
Pero kasi ako bilang isa outsider, dahil ako pag paulit-ulit ito ginagawa, paano sila doon natutuwa? Pero pag fan ka na pala, parang subconsciously, alam mo na fake to, pero gusto mo yung acting na ginagawa nila. Alam mo na Ganun meron ko siya siya, ganun ako lumaki. At sila lumaki rin naman. para sa 10 minutes yan. Mas papalit Paano ako? paano doon nila i-handle ang kanilang mga bashers. Okay? Oo, nalala ko ito gumawa sila ng vlog. Sila ang tao. Ito Tag-ina. ang kanilang vlog na ginawa na sobrang basura, di ba? Sa Ay. Hindi sobrang na. fake. Au! Bigay Hindi na to, sila- napanood nyo na to. Kumanda na yung mga batang yan. Lilipat na sila sa mga channel na may sense. So, hindi ko wala ko nilalait ng mga mandirikma dyan. Nandito lang ang Kami ang unang meme direct ba dito? 5-7 taon, nandito lang to. Au! Dito lang ako para sa inyo pagbalik nyo. Hindi ako Ba't laki akong para may sipon? sell out. Matagal ka lang sell out, men. Ngayon pa lang. Wala pa akong sponsors niyan para ko na yan. Jamil Reb. Nakaka-touch. Hindi ko alam bakit. Masaya pa ako sa kanila na Tingnan mo, pag i-edit ko yung ganyan, nawawasak siya. Malalim. Hindi kinakaya ng PC ko yung render. nakadal narating. Ang sinasabi ko lang dito Kawawa ang marami. PC ko. Nasa ang PC ko na rest in peace. Dahil sa'yo nabuo tong video na to. Hindi ko alam. Paolo ginagawa mo. Hindi ko alam yung pala ginagawa mo yun. Cringe yung ginawa ko pero diba, yun nga yung point eh. So, Nauna pa ako i-call out dyan kaysa sila Tito Kog. Pampamilyan channel nga pala to. Hindi yun lang ang nag-iisang hindi fake dito. Pampamilyan channel tayo. Yeah, tama hanggang ngayon, after 2 years, 3 years, pampamilya pa rin tayo, di ba? Hindi tayo nang babastos, hindi tayo nang kaaway. Naghanap lang tayo ng mga kabubuan at katarantaduan sa internet. Sports pa, po So, siyempre, problema na nila yun. Sino ba ako, di ba? 10k lang ako sa Grabe. sila milyon. 10k lang, 10k pa lang tayo doon, 10k sa. Pwede ko nila lang yan kahit 1 subscriber, 10,000, 1 million, 5 million, 10 million subscribers, lahat kayo. Ganun pa rin naman ang pagmamahal ko sa inyo kahit kupal kayo. Kaya ko kayo kamahal. Ayoko na, naiiyak na ako sa pinagdaanan natin, nakakatuwa. Pero yun nga, sa dulo ng panahon ay nagpapasalamat ako sa Jamil. Hindi ako naghahanap ng collab. Talagang gusto ko lang ng closure sa ano, kung pag sila bumalik dito, pagtitripan ko ulit sila. Okay, kasi ang dami ko nang nilabas dito emosyon tapos prank lang pala lahat eh. Pero feeling ko naman, nararamdaman ko na hindi yun prank. Talaga, aalis na sila. May BIR man, wala. Ito ang Paulo ng 2021 nagsasabi, at ang Paulo ng 2018 nagsasabing, maraming salamat. Huwag niyo like, share sa mga cancel yung friends. Malay nyo, 3 years from now, titignan ko na naman yung reaction section. Wala na ako maisip na content at huwag niyo subscribe. Paulo.